Consignindot na investment. I will be sharing five main investments na inyuhang pwede sulayan na dali lang siya at the same time dako dako siya og return na hatag sa si imuha. The first one is what we call pag-ibig MP2. Ang pag-ibig MP2 ang nag offer ani is pag-ibig mismo. Pwede ka mag-add to sa ilang website pagibigfund.gov.ph. Currently ang ilang ginahatag na dividend yield is 7%. Naa siya 5 year maturity period. But pasabot whatever ang capitalization ni imong gibutang dito, dili nimo di pwede hilabtan for the next 5 years. Number 2 is the digital savings account, kanin bitang mga G-Save, Maya, Uno Bank, because they are giving way bigger compared sa imong madawat sa traditional banks. Like, Naiuban sila na offer na 2.60% per annum, na po uban na 4%, 6% per annum. Magdepende na lang kung sa bank na i-mong So ang kagod thing pa dito, Ana, is mag-reflect lang siya sa imuhang account and you can easily create an account online. Di nakakinahang doon mo mga, mga opisina. Pag na kay GCash account, imuna lang siya i-connect dito and you're done. Kung naapo ka sa Maya, i-download niyo Maya na app, you create an account, tapos deposit yung money and you're done. Anak lang siya, kadali. Number three is REITs, Real Estate Investment Trust. Public real estate company ni siya na pwede niyo i-invest, pinaagi sa stock market. Example sa lang sa REITs sa Pilipinas, Sky A REIT, M REIT, RCR, C REIT, Phil REIT, DDMPR, and so much more. Ang kanindot mangod sa REITs is that 90% sa ilang income kinahanglan nila ibalik sa ilang mga investors. Meaning to say, somehow makonsider na nato siya as kaning bitawang ginatawag na tong guaranteed income because mao na ang balaod so every single quarter na kay madawat na dividends coming from them pwede pug kamo income pinaagi sa capital gain so while nagadawat kag dividends of you owning the shares of that particular REIT as time flies taas pud ang valuation sa stock meaning to say ikaw po as the investor musaka po imo hang capital appreciation so pag once imo siyang ibaligya in the future you're going to make a lot of money from that as well number four is dividend stocks so kaning dividend stocks kay invest ka sa stock market tapos kan imo hangi pang na mga kompanya kay grabe na siya ka establish kung baga kanang dugay na jud sa Pilipinas to a point na dako na kay sila nagawas-awas na ilang kwarta nakatung katong extra nila na kwarta kay Moto ibalik nila sa mga investors. Examples of these are SM, Ayala, BDO, Globe, Meralco, PLDT, kani mga companies na you cannot imagine Philippines without them. Number five na investment na grabe ka importante ug dako kayog hatag na ROI sa imuha in the shortest time possible is investing in yourself. Mas kinami yung kagkorniha dyan ng investing in yourself. Eh, pero kahit papano makasulti, kagtinood, mangun siya. The reason why you are able to say that you are going to invest in this particular thing because ikaw, you are investing in your knowledge para makabalo ka na dili ka mas kam and mas dako ang imong odds of winning the moment you invest. Pasig na po kayo lain ng mga investments na nakabalo ka na okay po ang returns. Let us know your answers in the comment section.